Yun yung ano ba, pamangkin mo? Ang hirap naman ng tanong. Yung ano, ganon. R-A-K? Ano ang ibang tawag sa pumpkin lanterns? Pumpkin lanterns? Oo. Yun yung ano ba, pamangkin mo? Yun yung ano ba, pamangkin mo? Pamangkin mo? What? Di ko alam eh. True or false? Walang kaparehong rhyme ang salitang orange? True. Bukod sa candies, ano pa yung pinamimigay sa trick or treat? Chocolates. Bukod nga sa candies. Ano pa ba? Laruan, toys. Kayo, anong ibig sabihin ng hollow? Saint or holy person? Hello? Hello? Oo. Saint or holy person? Holy person. Bakit? Speechless na ako dun Bakit kalabasa or pumpkin ang ginagawang icon sa Halloween? Ang hirap naman ng tanong. Sa ang ginagawang icon sa Halloween. Simple lang kasi madali lang siyang gawin. Kit, ano ang pinakasikat at pinakakilala na candy bar sa Trick or Treat? Ano ulit? Ano ang pinakasikat na candy bar sa Candy Trick or bar. Treat? Yung ano, ganon. Anong ganon? Candy rolls. Hindi ko alam eh. Ano? So yung paikot-ikot na candy. Saan titignan? Naniniwala ka ba na noong unang panahon nire-respeto ang mga witch? Hindi, kasi hindi ako naniniwala sa... Dali lang to. Ready ka na ba? Sige. Spelling bee. Spell abracadabra. A-B B A-B-R-A-K A-D-A-B-R-A. Oh my God, abracadabra? I'm talking about the